nasabi ko na may magandang panalo ang mga taxpayer sa Republic Act 11976. 11, Opo, yung pong ease of paying taxes. Sabi ko sa aking sa aking uh, Facebook account, yung ka may regalo po ang uh, gobyerno natin. Salamat na malang at iniisip din pala nila ang mga mahihirap na taxpayer. So pag-usapan po natin yung regalo ng ating gobyerno pagdating ho sa mga taxpayer. Ang una nating itatanong eh sino ba yung niregaluhan? O oh, yung coverage, yung pwedeng mag-avail nito. Dalawa po 'yung pong micro at 'yung pong small. Pag sinabing micro, ang gross sales niyo is less than 3 million pesos or kung small kayo, eh more than 3 million or 20 million. Para mas madbilisong maintindihan, basta ang benta ho niyo eh, hindi ho nag-exceed -e ng 20 million a year gross sales, benta, hindi pa inaawas ho dyan yung cost of sale at saka yung mga expenses nyo. Ito po, reduced uh, reduce penalty ay pwede po ninyong i-avail. Ha? Mamaya tuturuan ko kayo paano to ina-apply doon sa mga real estate consultant, real estate broker, mga commissioners, <laughs> nangungumission. Kasi nga, yung mga may open cases, hindi masara-sara dahil walang pambayad. At saka yung pong uh, nagsasarado ng business, sinasarado, hindi masara-sarado eh, dahil wala akong pambayad. So, ngayon, pwede na. I-explain ko yan maya, maya So, ang, ang nire-require ho ng batas natin, pakita ko lang sa inyo, yung iba ko pang video, dito ho ninyo makikita, ayan, sa aking uh, YouTube account. So, ano seryo yung available? Yan. Ano yung ibinibigay ng batas? Isa-isahin natin. Sabi ho dito, sa section um, Okay. Masyadong maliit kasi ito eh. Ito po. Section 45. Lakihan nga natin. Section 45 special concession. So, sino cover? Yung micro at saka yung small. So, isipin lang ninyo kung ang sales ninyo is 20 million and below, pwede ho ninyo itong i-avail. Sino makikinabang dito? Yun pong may BIR open cases. O, di ko pa paano ha, mamaya. Second, yung mga ah uh, of business nagsarado na hindi mai sarado okay now sabi dito ang unang-unang ibinigay is magkakaroon daw ng reduction ah uh, reduced rate of 10% e ano ba existing rate ngayon wait natin kung ano existing rate Ayon ho rito, ang existing rate under section 248 is 25%. So ngayon, pag na-audit yung small and micro enterprise, oh uh, yung binigyan kayo ng letter of authority, hindi ho ia-apply sa inyo yung 25. Ang ia-apply po sa inyo ayon ho dito is may reduced rate kayo from 25% down to 10%. Ayan. Okay. Ulitin ko, 25% down to 10%. So, suggestion ko, sa mga small and micro, i-gamitin po ninyo ito. Okay? Susunod, ito po. Ano pa ang pwede ho ninyong i-claim? Letter C, Reduction ng Interest Rate Imposed under Section 249 ng NIRC. E magkano ho yung rate? E tingnan natin kung magkano yung rate sa Section 249. O wala ho dito. Pupunta ho tayo dito sa Tax Code. Republic Act 8424. Punta tayo sa 249. So sa 249, sabi dito... Ah, hindi ho yan. Ang gagamitin natin. Palitan na ho yan. Ito ho yung bago. Train law. So, sa train law, sabi, ang interest rate daw is double the legal interest rate. Double. Eh, magkano ho ba yung existing interest rate? 6% ho yung ipinablish ng Banko Sentral ng Pilipinas. So, yun ho yung legal rate. So, sabi, double daw nun. So, ang double nun ay 6. The 6 times 2 is 12. O, yun ho yung double nun. So, ngayon, sabi, meron ka raw 50% reduction. So, from 12%, bababa ho yan ng 6%. Ganun po yun. So, sabi rito, sa letter D naman, 500 pesos daw ang penalty for failure to file certain information return under section 250. So magkano ho ba yung i charge sa section 250? Andi dito po. So sabi dito is 1,000 pesos. Okay? 1,000 pesos. So titingnan din natin dito sa consolidated ang pinag-uusapan kasi rito is penalty, compromise penalty. Ano ba ang chinacharge sa section 250? Ayun. Ah, uh, 1,000. Ayan. Okay. 250 ulit. 1,000. 250 ulit ito. Oh, hindi ko napapakita. Sorry. Monitor right. Ito yun. So, ito po yung sinasabi ng batas. Okay. Penalty kasi. Penalty. Ang pinag-uusapan. Reduce penalty for failure to fire certain information. So, nasaan yung certain information? O, eto po, nakasulat dito. So, hanapin nyo, ito ho yung code number. So, hanapin nyo dyan yung 250. So, ito ho yung unang 250. Nakita yung cursor ko, gumagalaw. 1,000 pesos. So, imbis na 1,000 pesos ho yan, eh, ang babayaran ho ng uh, taxpayer, is 500 pesos. So na reduce from 1,000 pesos goats went to went down to 500 pesos. So ilan ho yan? Madami. Oh, ito ho yung mga information return na tinasabi. Ito rin ho ay information return. At ito rin ho ay information return. Oh, yan lang ho. So para maintindihan nyo kung kono information return, pumunta lang ho kayo rito sa RMO 7-2015. Kung wala kayong kopya, padadala ko ho kayo. Mag-email lang ko kayo sa akin na humihingi kayo na RMO 7-2015. So, from 1,000, magiging 500. Ano pa, sir, ang reduce uh, reduced penalty na binibigay ho ng batas? Ito po. Violation daw ng section, 50% dahuli. So, ano yung 113? Ano yung 237? Ano yung 238? Para malaman ho natin, o no? si titingnan ngayon natin. May 113 ba dito? Penalty, compromise. Eh. Wala. Nag-umpisa kagad ng 90 tapos 237 232. So tingnan natin sa 113, may 113 ba dito sa train law? Tingnan natin kung may 113. Wala. So yung 113, 3, makikita natin sa dito. Ayan. Ayan, invoicing requirement. May penalty ho yan. Okay, siguro nasa Republic Act 9337 yan. So, kung ano man ang penalty dyan, less 50%. So, kung 100% yung penalty, ha, ah, magiging 50%. Ito ho yun. Ano naman ang penalty sa 236, 237? Tingnan natin kung anong penalty sa 237. Wala ho dyan. Ah, nandito pala. Ano ba penalty sa 237? Tingnan natin. 236, 238. Wala penalty. Pero yung 238, ayan, binabanggit ho rito, 238. Yun muna unahin natin. 238. Ano penalty? Ayon. 238 first offense, 5,000. So, yung 5,000 sa first offense nyo is 2,500 na lang, kalahati. So, reduced by 50%. Second offense is 10,000, magiging 5,000. Actually, ho, lahat ho ng penalty may second and may first and second offense. Kasi the rule of taxation must be uniform. Eh. Pag naggawa pa kayo ng more than two, eh, kakasuhan na ho kayo ng kriminal ng BIR. Ayan po. So, iwasan ho ninyo yan. Iwasan ninyo. So, puntahan ho natin, mga ka ko, ano ang penalty sa 237? Nasa train law ho yun. <coughs> so, ito po yung train law. Pag-aralan ho natin. Ayun, lumabas na. Ito po yung train law. Sabi dito, ito yung 237. Ayan, ito mabigat, di ba? Kapag ikaw ay may electronic sales reporting system, which is nire-require na rin ho yan dito sa ease of paying taxes. Nire-require na. Kaya kung uh, gusto ho ninyo, ayan, sinasabi ko, meron na ho kayong cellphone. may cellphone ho kayo, dyan nyo na lang gamit, gamitin yung cellphone nyo as parang POS o parang CRM, cash register machine. Para hindi na ho ninyo uh, ni-store kung saan-saan ho yung inyong resibo. Nasa cellphone na lang, nasa internet, nasa cloud. Ayan, meron ho tayo niya, resibo Pilipinas. Baka gusto ho ninyong kumuha. Eh, bala ko sana ipamigay ng libre. Wala naman akong ganong kalaking halaga <laughs> para i-maintain sa cloud yan. So, siguro mag crowdsourcing na lang tayo para sa marami, mas marami ho yung maka-avail ano so balik tayo 50% daw eh, ano ba penalty dito ayan sabi dito ang penalty is 237 uh, ba oh 237 ang alam kong penalty nito is 1,000, 1% eh, pag hindi ka nag-submit eh. 1% or 10, 1% of the sale ata. Uh, one Paki-paki-turuan niyo ako. Merit ito eh. May isang kliyente si uh, Mau na nahuli rito. Eh. <laughs> Mao, paki-lagay mo dyan sa i-comment mo nga. Ano ba yung rate na pag hindi ka nag-submit ng electronic sales report? Magkano yung penalty? 'Di ba? Ang alam ko is 1 Percent per day ba? O 10,000 or 1,000 per day? Ang penalty nito. Okay? So, yun ho yung, uh, eto, failure to submit. To transmit 1%. One-tenth of 1% one pala. Ayun. Failure to transmit. One-tenth of 1%. One so, mag-ingat ho kayo. Ay, eh, meron naman kayong 50% reduction, pero wag niyo nang pangarapin na magkaroon kayo ng reduction. Kasi ibig sabihin ng nagkaroon kayo na reduction sa tax, ibig sabihin meron kayong ginawang krimen. Kaya kayo penalize, di ba? Kumbaga eh kaya kayo nagbayad ng ticket sa uh, traffic enforcer, nagbeating the red light kayo. Wag nang ganoon kasi pag may beating the red light, delikado. Dalawa yung masasaktan yung taong nabangga mo at pangalawa, ikaw, masaktan dam damdamin mo, utak mo, bulsa mo. ba? Diba? na natin yun. So, yan po yung uh, hashtag reduced penalty ng BIR para sa BIR open cases at saka sa uh, of business. So, yung mga, napakadami, yung mga property consultant ng Ayala, ng uh, Century Property, ng uh, Robinson, ng Mega Megaworld, nakuyaan ng mga nabibiktima ng open cases. Kasi sa kagustuhan nilang magkaroon ng hanap buhay, magpaparehistro. Hindi naman alam kung ano yung i-report -re sa BIR. Yun. So, ang gagawin ninyo, very simple lang, hindi porket nagbayad na ho kayo ng uh, compromise penalty base ho dito sa sinasabi ng batas na to itong is of paying taxes eh ibig sabihin yan, eh wala na kayong gagawin mali po yon ang pagbabayad ho ng compromise penalty ay tinatanggal niyo ho yung criminal aspect ng inyong uh, action Ibig sabihin, pag nagbayad ho kayo ng compromise penalty, wala na hong karapatan ang BIR na kasuhan kayo at ipakulong kayo sa alam nyo na, sa city jail o kaya sa lupa o, o sa National Bilibid Prison. Wala na. Basta't magbayad lang ho kayo. Pero i hindi ibig sabihin na hindi pa hindi kayo magpa-file ng return. Sa bawat uh, ah uh, pen pa, pa sa bawat pagbabayad ng penalty isa ho sa mga requirements ng batas natin na sa RR16 2005 ho yan ay magpo-file pa rin kayo ayan kasi kailangan yung i-close yung open cases ah uh, maliwanag ho yan hindi lang magbabayad ng penalty kailangan pa rin i-file yung mga returns mga information returns mga schedules mga list sa BIR. Yun lang po ang paraan para ma-close yung pangalawa ho ninyong obligation na pagfa-file ng return. O, yan ho yung dapat ninyong intindihin. Yan po yung sinasabi ng batas na ito. Alam ninyo, maraming negosyo ang imay patatayo ng batas na to kasi, um, uh, oy bakit ganyan ka? Yon, ang iniisip po nito is tumulong. Hindi ho maging uh, monopoly ng BIR ang pag-a-accept ng returns at saka ng uh, payment. Inaalaw na ho ng batas na mag-authorize sila. Ayun, sabi rito sa batas na to, Oy, Mr. Maestro, gusto mo ng negosyo? Sabi, sabi ko, yes, panging business. Oh, anong business? May bibigay sa'yo ng BIR. Ayun, Ayan po, pwede na kayong mag-file ng return at uh, payment ng taxes sa authorized software provider. Ayan, authorized software provider. Okay, so tangkilikin po ninyo yung gawang Pilipino, gawang maestro, yung pong resibo Pilipinas. Ayan, so ang tinanggal ko sa resibo Pilipinas, maiwasan ho ninyo, yung mga violation na sinasabi ng uh, Republic Act 11976 of Ease of Paying Taxes. Okay. So, yan po yung may tutulong ko para ho dun sa small and medium enterprises. Okay. So, yung iba pa hong mga aspeto nito ay discuss natin sa iba ho nating uh, uh, video at ituturo ko ho sa inyo yung mga loopholes na nakikita ho natin dito na pwede ho niyong gamitin para ho bumaba ang babayaran yung buwis, maiwasan niyo ho yung compromise penalty at maiwasan niyo ho yung mga harassment o kasuhan kayo ng BIR. Okay, alalahanin ho ninyo uh, ang tax mapping ay hindi ho maihinto because kung meron kahit na meron ng ease of paying taxes. Hindi rin maihinto ang oplan kandado. So hinihiling ko sa inyo, kung gusto niyo i-discuss ko yung bagong teknik para ho sa oplan kandado o surveillance ng BIR at saka sa tax mapping, pwede ho ninyong mag-comment kayo dito sa aking YouTube channel at pag marami ho yung nagko-comment tungkol dyan, humihingi ho ng gabay, ay um uh, gagawa ho tayo ng bagong video para sa offline kandado at sa tax mapping. So with that, mga taxpayer kung mahal, peace and happiness be with you. Ito ho ay ilalagay ko sa unlisted video. So ibibigyan ko ho kayo ng uh, uh secret, ah uh, secret link o, o anong tawag doon? Uh, basa basta link. <laughs> uh, pwede nyo rin i-share sa mga kaibigan nyo para ma- matutuho yung mga small taxpayer at saka yung mga micro taxpayers. So with that, peace and happiness be with you for life. Kita-kita ho tayo.